Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Ila-ilahon ta karong butaga kining artist gikan sa Samar mga kapuso talagsaon kini ang medium nga gamit mga dahon mamahimo di ay nga nindot kaayo nga mga obra. Makauban nato karong buntaga ang batan-on nga artist nga si Ryan Managaysay. Good morning, Ryan. Good morning po, sir. Magandang umaga po. Maupay na aga ha inyo diha sa Samar. Ryan, thank you for joining us. Opo. Can you give us a brief background nitong leaf art mo na nag-trending online? Opo. Background po sa leaf art ko, yung una pong nagawang ko, yung professor ko, ginawa ko po siya sa dahon ng gumamela. Yung nakita niya yung leaf art ko, na-appreciate niya yung leaf art ko. Tapos sabi niya, ang ganda nito, Ray. First time kong makakita ng ganitong art. Tapos, in-encourage niya po ako na, what if gumawa ka pa ng mga iba pang obra, yung mga sikat na mga personalidad, yung mga influential. Paano mo ito ginagawa, Ray? Anong dahon gamit mo? Anong material ang gamit mo sa pag-uukit? And how long ginagawa mo yung isang personality bale? Yung ginagawa ko po, yung inuukitan ko na dahon ay tinatawag ko dito na talikupuk or basket fern po sa English. Tapos, yung ginagamit ko pong pag-ukit ay yung blade lang po. It takes 2 to 4 hours po sa bawat portrait. Isang tao? Opo. Isang tao, isang dahon? Balik. Opo. Isang tao, isang dahon lang. Pero kailangan may pattern, of course. Binabase mo sa picture. Opo, sir. Opo, kaya. Yung nagpapagawa po ng portrait, bumabase din po sa actual picture niya. Tapos gumagawa po ako ng layout. Yung mas challenging po sa layout kasi pag mali yung layout, mali din po sa pagkakat na. So yung result, hindi po tugma yung picture at saka yung portrait. Kaya po, trial and error po talaga siya nung umpisa. Anong reaction mo, Ray, na nag-trending ito online, lumabas, iba't ibang mga websites, mga news websites din, na daming nagpe-praise sa talent mo? Ginawa ko po yun gusto kong mag-inspire ng mga tao, lalo na po ngayon na may pandemic. Gusto kong maghatid ng saya sa kanila na hindi yung magmukmuk na lang, mas mag-explore. And we learned na dahil dito sa art mo, of course, maraming bumilib. So may mga nagpa-commission na raw, di ba? Awa ng Diyos, marami pong nagpapa-commission sa akin. Hindi ko lang po maano na sa ganitong araw magagawa ko na agad kasi yun po, challenging po talaga siya sa pagdating ng layout. Pag nagkakamali ako, ginagawa ko po hanggang sa magustuhan po ng client ko. Yung commission po, sir, napakalaking tulong po sa akin. Kasi honestly, yung time na yun na bago mag-viral yung post, yung mga obra ko, wala na po talaga kaming makain nun or kahit pambili ng ulam, wala na po talaga kami. Sa awa po ng Diyos, perfect time po siya na ma-post, mag-viral at saka meron pong magpa-commission. Yung first payment po ng first client ko, yun pong nakapagtawid ng gutom namin that time hanggang po ngayon. It's good to know, Try, your story na because of the pandemic, you explored and tried to discover a new talent. Ano lang message mo gusto mong ma-share sa ating mga viewers this morning? Gusto ko lang po sanang hikayatin at ako'y nagpapasalamat sa mga sumuporta, sa mga nag-likes, nag-share ng post ko, ng mga obra ko. Dahil yun po yung nakapagbigay sa akin ng encouragement na magpatuloy pa at mas pag-igihan pa yung paggawa ko ng mga iba't ibang obra. Meron pong ibinigay sa atin na talento yung Diyos na hindi pa po natin nadidiscover. Kaya po, kailangan po natin itong ilabas, i-share po sa iba at upang tayo makapagbigay ng saya sa ibang tao. Alright, with that, we'd like to thank you so much for your time this morning. Talagsaon mga kapuso, nga leaf artist gikan sa Catbalogan City sa Samar, si Ryan Managaysay. Thank you, Ryan. Thank you so much po. Thank you so much.